Magandang araw sa lahat. Kung nabasa nyo yun ang pag-uusapan natin ngayon. Kung ano ang sinasabi natin na chain of custody rule. Yan ang rason kung bakit at paano piniperform ng ating mga otoridad o yung mga pulis ang operation nila, kung paano hinuhuli yung mga drug pushers o yung ibang mga tao na involved sa bawal na gamot. So bago natin pag-usapan ang chain of custody rule, shout out muna tayo. Shout out kay Kina, Master Commando, J. Baloy Vlogs at Mike's Mikkel Roblox. Thank you for watching. Okay, so balik tayo sa chain of custody rule. Isa sa mga rason kung bakit hindi isa sa mga rason, hindi pinakarason talaga kung bakit hindi mapabilanggo or sabihin natin na pag yung kaso, yung mga drug cases ay na-file na sa korte, nakakalungkot na maraming mga drug cases ay nadidismiss ng korte, consequently na-acquit yung akusado dahil sa hindi pag-follow sa procedure na ito. So ang procedure na to ay tinatawag na chain of custody rule. So di-discuss natin to. Ano ba yung chain of custody rule? Okay. Unang-una, ang purpose ng chain of custody rule ay sinisigurado lamang na yung droga from the time na na-confiscate siya ng mga arresting officer or team hanggang na ipresenta or ipipresenta ito doon sa korte during the prosecution, ay kung ano man yung droga na yon na nakuha during the arrests, until kung ano man yung droga na pinipresenta sa korte during the prosecution, during the hearing, ay siya mismo o yun mismo ang droga, iisa lang. Ibig sabihin, hindi napalitan o walang nabago, hindi napalitan, hindi na contaminate ang droga, same pa rin. Yan ang pinaka purpose kung bakit sinisiguro dito sa chain of custody rule na kung sino man ang akusado ay hindi rin malalabag ang kanyang mga karapatan. Okay. Now, dito sa chain of custody rule, may merong apat na, sabihin natin, personnel or apat na chain of responsibilities, no, para mapatupad itong chain of custody rule. Una, let's start with sa mga arresting officer or teams. Pangalawa, yung investigating officers. So, itong arresting officers, PNP din to. Itong investigating officers, PNP din to. And then, yung pangatlo, sa crime lab, part din ito ng PNP. At ang pang-apat, doon sa court level. Okay?
So ngayon, sa tatlong sa tatlong sa tatlong levels na ito sa PNP, yung arresting, investigating, at saka yung sa chemical laboratory examination nila, ito yung may mga salient or mga pinaka-importanting responsibilities para ma-assure na itong chain of custody rule ay hindi ma-violate. Okay. By the way, bakit pala sinisiguro ng batas natin na itong chain of custody rule ay laging kailangan i-observe pagdating sa mga buy busts, sa mga searches by virtue of search warrant, no, sa mga locality na na-issuehan ng search warrant. Sinisiguro kasi dito na walang planting, hindi na napaplanta, hindi na plantingan yung isang tao para lamang ma-accuse sa kaso na to, in violation sa Dangerous Drugs Act na batas natin. Ngayon, okay, arresting officer, no? Start tayo sa arresting officer. Sa batas natin, pagdating sa apprehending officer, no? Not arresting officer, apprehending officer, kasi sila yung may initial custody dahil sila yung pinakauna, sila yung humuli doon sa, sabihin natin, drug suspect. So naaatas sa kanila yung responsibilidad na inilatag ng batas. Babasahin ko, okay? Sinasabi ng batas that the apprehending officer or the team having initial custody and control of the drugs shall immediately after seizure and confiscation physically inventory, so physically inventory yun nila yan, diba? At saka photograph, yun importante, physically inventory and photograph the same, yung mga nakuhang mga droga in the presence, so kailangan in the presence of the accused or the persons from whom such items were confiscated and or seized, or his or her representative or counsel, a representative from the media and the Department of Justice, and any public official who shall be required to sign the copies of the inventory and be given a copy thereof. Yan. So dito pa lang sa first level, dito sa apprehending officer or team, may obligation na siya na i-inventory at kuna ng photographs yung mga nakuhang mga droga. Okay. Now, dito ngayon pumapasok sa inventory and photographing of the confiscated items o drugs ang sinasabi nating two-witness rule. Okay? Dati, three-witness rule yan. Pero noong na-amend yung batas natin na RA 9165, which was amended by RA number 10640, which took effect, or which was approved on July 15, 2014, nagiging two-witness rule na lang tayo pagdating dito. Dati, before that, sa petsa na yon, three-witness rule yon. Now, ano tong two-witness rule na yon? Sinasabi na pagdating sa apprehending officer or mga team na dumakip o nag-apprehend sa mga suspect sa mga nagtitinda ng mga droga, ay kailangang merong mga sinasabi nating insulating witnesses. At sa ngayon, itong mga insulating witnesses ay dalawa na lamang. Sino-sino ang mga ito?
basahin natin dito sa batas. Okay. The apprehending team having initial custody and control of the dangerous drugs, controlled precursors, and essential chemicals, instruments, paraphernalia, and or laboratory equipment shall immediately after seizure and confiscation conduct a physical inventory of the seized items and photograph the same in the presence of the accused or the person from whom such items were confiscated and or seized, or his or her representative or counsel. So ito na tayo. Ito na yung sinasabing insulating witnesses with an elected public official. Okay. So pagdating sa mga buy-busts, pagdating sa mga raid by virtue of search warrant, kailangan may witness tayo na isang elected public official. So pag sabihin natin elected public official, isipin na natin kung sino itong mga nai-elect natin ng mga public official. Could be barangay, captain, mga konsehal, at kung sino pa yung pwede, no? Basta elected official siya. Yun ang unang insulating witness na sinasabi ng batas. And, pangalawa, and a representative of the National Prosecution Service or the media. Okay, so, National Prosecution Service or the media. So, kung walang National Prosecution Service, pwede media lang, at saka public official, at saka kung wala namang public official, kailangan importante ang public official, no? Ang pwede lang mamili yun ng miyembro ng National Prosecution Service at saka sa media. Ito yung two witnesses rule, no? Dati, yung sinasabi ko bago na-amend yung batas, mayroon tayong sinasabing 3 witnesses rule. Pagdating dito, ang requirement sa batas ay 3 witnesses. So una, syempre yung public official, pangalawa ay ang media, at pangatlo yung member of the Department of Justice. So nang na-amend yung batas ngayon, no, simula July 15, 2014 ay dalawa na lang na witnesses ang required pagdating sa mga buy-bust operations at so yun, balik tayo. So okay, so yun na isang instance pag wala sa isa sa insulating witnesses na sinasabi natin, andun, no, kasama sa mga apprehending officers, pag wala isa sa kanila, at least kung isa sa kanila wala, so violation na yun ng chain of custody rule. So pagdating sa korte, maaaring i-dismiss yung kaso at ma-acquit yung akusado. Now, pangalawang instance na maaaring ma-violate yung tinatawag nating chain of custody rule ay kapag okay, by the way, doon sa apprehension ng suspect, pag makuha na yung mga droga doon, siyempre nilalagay yun sa mga supot na lagayan nila. Tapos nilalagyan yun ng nilalagyan ng mga signs, no? Kung sino yung code o signs o code, depende na kung anong klaseng signs or code yung ilalagay doon, or initials ng nag-apprehend. Tapos siyempre pipirmahan yun, lalagyan ng petsa. Tapos may inventory yun. Doon sa inventory pipirma yung mga insulating witnesses natin na public official, miyembro ng National Prosecution Service or the media. So pipirma din sila doon sa inventory receipt, at saka kasama na doon yung sa photograph. Now, okay, kung wala sa kanila doon, wala sa kanila, at least man lang, wala sa kanila isa, wala ang media, pero andun yung public official, pag ma-prove yun sa korte, madidismiss yung kaso. Pag andun yung public official, wala namang
wala namang National Prosecution Service representative, generally, madidismiss yung kaso. Okay? Pero itong sinasabi natin ngayon na is the general rule pa lang yan. No? Later, i-discuss natin na may exception pala ito. Okay. Now, pangalawang instance kung bakit ma-dismiss yung kaso, pag ang sabi kasi ng batas, may requirement kasi kung saan gawin yung inventory at saka yung photographing ng mga nakuhang mga droga, no? So sinasabi ng batas that provided that the physical inventory and photograph shall be conducted at the place, number 1, where the search warrant is served. So kung saan yung search warrant, no, is served. Okay? Or at the nearest police station, or at the nearest office of the apprehending officer or team, whichever is practicable in case of warrantless seizures. Okay, so dalawang instances yun, no? Meron tayong warrantless seizures at meron tayong with warrant. Okay. Pag with warrant, sinasabi ng batas na yung physical inventory, i-inventory yung mga droga at kukunan ng picture, ay gagawin doon sa lugar kung saan siniserve yung search warrant, o kung saan lugar ang nakasulat doon sa search warrant na subject to be searched. Kasi yung search warrant, lalagay naman din yung lugar kung saan isi-search. So kung saan isi-search at doon nakita, doon mismo i-conduct yung physical inventory at photographing, okay, ng mga droga. No, pag hindi yan masunod, so generally madidismiss yung kaso at ma-acquit yung akusado. No, pagdating naman sa warrantless seizures, sinasabi ng batas, first option kung saan pwedeng gawin o kailangan gawin yung inventory at photography ay sa nearest police station. Okay, nearest police station. Or at the nearest office of the apprehending officer or team, whichever is practicable. So, dito may option na, may mamimili na, no, kung saan yung mas practicable. Doon ba sa nearest police station or sa nearest office ng apprehending officer or team. So whichever is practicable based sa kanilang judgment, doon i-conduct yung physical inventory at saka photograph. Okay. Now kung wala dito sa dalawa, pagdating sa warrantless seizures, kung wala dito sa dalawa, yung kung saan ginawa yung physical inventory at pagkuha ng picture doon sa nakuhang mga droga, ay generally maaaring ma-dismiss at ma-acquit yung akusado. Okay, pagdating sa korte. Okay. Now, ang sinasabi natin kanina may exceptions. Okay? Ano ba yung exceptions? Ang exceptions lang dito is sinasabi ng batas, provided finally that the non-compliance of these requirements under justifiable grounds. So may justifiable grounds, no? So kahit hindi nasunod itong, okay, may violation doon sa insulating witnesses, may violation doon sa location ng kung saan dapat i-conduct yung inventory at ang pagkuha ng photograph, may violation doon, ano? Pwede pa rin aakyat yung kaso, o pwedeng hindi ma-dismiss yung kaso or hindi ma-acquit yung akusado, provided that the integrity and the evidentiary value of the seized items are properly preserved by the apprehending officer. Okay? So hindi siya magiging, hindi kung ma-prove ng prosecution na yung nakuhang mga na-confiscate ng mga drugs or drug paraphernalias ay na-preserve pa rin ng apprehending officer yung officer or team of apprehending officer or team, ay maaaring mag-prosper pa rin yung kaso dahil sabi ng batas, it will not render void and invalid such seizures and custody over said items. Okay, that's one exception na maaaring mangyari. Okay, now paano gawin yun? Paano i-operationalize yung exception na yun, no? Kasi hindi nasunod yung hindi nasunod yung two witnesses rule, hindi nasunod yung
hindi nasunod yung inventory and photography location. Okay, so hindi nasunod yun, no? Paano malusutan yun ng prosecution? Sabi ng batas, may responsibilidad ng prosecution na kailangan gawin, ano, para ang tawag dito, masalba yung kaso. So ano ang gagawin ng prosecution, no? So gagawa ng depensa ang prosecution, na sabihin ng prosecution, okay, kahit hindi nasunod yung nung insulating witnesses, wala doon kahit isa, or hindi nasunod yung location ng inventory at photography, okay, pero ito yung rason kung bakit kailangan pa rin pag-prosper yung kaso. Okay, so sabi ng batas, it must be alleged and proved that the presence of the three witnesses or the two witnesses to the physical inventory and photograph of the illegal drug seized was not obtained. Okay, so ibig sabihin, sabihin ng prosecution, okay, Your Honor, walang totoong wala nga doon wala doon na yung barangay captain o public official yon, pero andun yung National Prosecution Service. Okay, so may mga rasones yun, no? Magbibigay ng rason ng prosecution na base sa batas kung ano yung mga rason, kung valid yon, dahil kahit wala naman doon yung public official during the seizure of the drugs, ay maaari pa rin malusutan ng prosecution yung kaso, at maaari pa rin mananatili yung kaso doon sa korte at hindi ma-dismiss. Okay? So sa batas natin may mga rason yun, gagawing depensa ng prosecution para mananatili yung kaso. Pag hindi ma-prove yun, o hindi ma-presenta, hindi ma-prove at hindi ma-allege ng prosecution, at hindi yan ma-prove na totoo yung ground kung bakit hindi doon o wala doon yung isa sa mga witnesses na required, so therefore walang kailangan expected na gawin yung court but to dismiss the case. Okay, kasi hindi nga nasunod yung chain of custody rule. Okay, sample sa mga grounds, sasabihin ng fiscal, okay, Your Honor, the attendance was impossible because the place of arrest was a remote area. Okay, so hindi nakarating yung barangay captain o hindi nakarating yung representative from the National Prosecution Service or the media, dahil napakalayo ng lugar. So evaluate naman yun, no? Kung talaga ba ng remote yung lugar na pinangyarihan sa by bust or sa pag-serve ng search warrant, kung ocean pagitan, pwede siguro kung ocean, no? So depende na, i-evaluate na yun ng court kung valid ba yung ground na yun, no? Isa lang yan sa mga grounds na maaring gawing depensa ng prosecution para ma-maintain, no? mananatili yung kaso at hindi ma-dismiss at hindi ma-acquit yung akusado sa drug case na yan, no? Ayan, so okay, so ulitin natin, okay, the chain of custody rule. Dahil okay, summarize natin, no? So madi-dismiss yung kaso pag hindi nasunod yung requirements sa chain of custody rule. Anong kaso? Mga drug cases. Okay, anong isa sa mga violations sa chain of custody rule? Pag walang witness, walang at least isang witness doon sa required na two witnesses rule. Okay? Pangalawa, pag hindi doon sa lugar na dapat i-conduct yung inventory at photography ng seized drugs, kung hindi doon ginawa yung photography at inventory, yan pa rin ay maaaring isang ground para ma-dismiss yung kaso ng akusado. Okay? Pangatlo, kahit nangyari yung 1 and 2, pero ma-prove 1 and 2 nangyari siya, so at hindi rin na-prove ng prosecution na subject sa exception yung kaso na yun,
talagang madidismiss din ang kaso. Pero, pag andun yung 1 and 2, pero ma-prove ng prosecution na may reasons, no, kung bakit wala yung 1 or 2, wala yung 1 or wala din yung 2, pero ma-prove ng prosecution na ito yung valid reasons under the law, so maaring yung chain of custody rule ay sabihin natin isinabatas para maprotektahan ang mga akusado. At hindi lang para maprotektuhan ang mga akusado, ay kundi para din maprotektahan ang Estado. Paano maprotektahan ang akusado? Para walang gawa-gawa lamang na kasalanan, no? So hindi pwedeng malagyan ng hindi maplantingan, no, ng droga, kasi allegedly may mga pangyayaring ganon. So para maiwasan yung mga ganong allegations, kaya na isabatas itong sinasabi nating chain of custody rule. Estado, paano na protektuhan ng Estado sa chain of custody rule? Nakalagay doon kung anong mga trabaho, no, ng PNP, ng prosecution. Kung gagawin lang nila, susundin nila yung rule na yung chain of custody rule, ay maprotektahan ang karapatan ng Estado na magparusa ng totoong may kasalanan. Okay? So kung lahat ay ginagawa according to the rule, lahat ay protektado. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please click the subscribe button down below. You can send your comments, write your comments, you can send in your questions. Please don't hesitate. Again, sa mga hindi pa nag-subscribe, libre lang ang mag-subscribe. Pero bago kayo mag-subscribe, gawa muna kayo ng YouTube account niyo para maka-access kayo sa YouTube. Tapos, subscribe na. Thank you for watching. Until the next video or vlog.